Gitu binuangan. Ay nagtuloy iba di kay Lunes udi Lunes, Martes, Minggo naman pila lang kadlaw. Siya. Siya, di na lang ko magnegosyo aning pahuwang. Sa tubuan na next 100. Wala. Nakapalit ang tambal na. Nagpila mo ka ng tambala ka? Ha? Nagpila mo Wala ka? ko kabaw. Kaya kipat dito ganit lang ko dito. Nakaw na ko na po. Ha? Nakaw na. Kau, saan day? Ba't di mo? Ikalim ka ako. Palit mo day ikaw mo. Kasi wala ko lang mga kaugma. Nablihin na. Ha? Nablihin na. Huwag mo sa tiles lagi. Sideline tiles. Ito ko. Ito na yung mato. Pero wala sa bilong ugma. Nga pa mabili inday. Hindi. Matugas siya kaya magkalingaw ko ng latag. Kuhan din. Ato lagi dito pamasuran. Nagkan ko lang itong po mga kahoy. Mga kapadubi ah. Ingna may tilang overtime. Maabot kita minimum gapon. Udah ginuta kaya para makadako tag sweldo sa YouTube. Lingaw lang ko akong kuan. Kung mga post-post. Tinuod pa kita na sweldo kanindot. Tinuod pa na sweldo sa YouTube kanindot. Ito katong Pero unya ugma testingan ko na ugma magdahog sa akong sweldo mga lata diha katong dako ba. Urap yung. Importante yung kalitong giingon sa lektura. Nga. Kapasok ko nagstudyo ang butasyon. Pagilawan mo na ito mo ko. Examine mo ko na sa whole body. Ilawaan ko na mga unsad ko na sakit ng lulong. Sa tae rabi ito yung hindi gisita. Sa kalibanga. Examon nun, examon palagi ang sodium and potassium. Examon na ito sa diferensya. Kung siguro yung kidney. Sige, yaw, yung kin. Asa nang gasakit. Kaya artista. Kuya mo tayo. Sabag mga tayo nga. Di na mga kwato nga dugo. Di lang kumukog tayo. Ano siya? Mami, nabot kita sa CMC ate ko nagkuha. Apil na god. Dugo, ihi, tae. Mo gid usa sa medical. Wala siya nakalibang. Hindi na ko mabasa ang sword kung tinitiyon mo kung kulang. Ay na, hindi siya nalibang mo. Nagawas ka sa likod batang gamay, ginantan na ba ito? Idali sa dumi. Nga, wa siya kalibang dito. Wa siya kapatsikas tae. Mugali kayo, ginisitaan game yan para sa dulong kalibang. Nga, Kalibang siya. dito. Mga na ito akong yatag na, tayo nakita ako sa tae. Manay bitok, nay nana. Nay bitok. Kaon siya hugaw. Hugaw nga tubig. Yang kaon sa pitlik, saktura. Yang oxygen, saktura. Yang dugo, yang ihi. Okay naman kung yung ihi. Ilo ko ro, yung ihi, ilo. Saktura man daw. Wala mo ko nakita ang diferensya. Ang iya ko nakita nga diferensya. Ang iyan tae. Tingin ko ng kalibanga. Ang hirang din nga ng kalibanga siya. Ang kakaon ng hugaw. Yan siya bitok. Yan siya amoeba. Yan siya bitok. Nakani ko na ipakontinue ko nung inom. Kung man siya nalibang hapon. Saan na yung mga tamba? Mura mo nag-juice. Apple ang brand. Nakakuha na siya anin. Nakainom na siya. Ano nga ito eh? Kung palitan. Tagpilang sa buko eh. Kaya apple ang brand. Dahil ang atas Watson. 50 ra. Apple flavor. Orange flavor. Bata. Maglungon. Naku itong purpose na ba? Buntag ka malakaw. Abi naman kanilang mais. Buntag ka malakaw. Pati yung 24 hours lagi nang
Pharmacy ha. Naman kay motor unta ikaw na unta eh. Dugay niya ako. Nya na andala na resita. Oo. Nabili siya na bibialize. Oo, salang. Naman na siya risita na dito ay. Nalabay na ako gapon. Siguro naman yung risita. Dayon. Naga siya sobrang lapil siya itong tambal. Ikaw eh. Sige, ako rin umalak ko. Basta ba itong mag-reply ito, magpa-tiles na ako. Lasyon mo kung ito. Ay, klaro. Tayo ko ano. Sapi yung kabuhanga. Sirit man. Grabe. Hindi na siya. Hindi na siya. Hindi na siya katugong sa ihi. Ako naman siya pa inom tubig. Ano? Nga on taguan guys, cracklings. Oh. Cracklings ba? Di ka malakaw ma. Hmm? Di ka malakaw. Dalam kabalik lang ka magkulit baka nung nandito. Mga daw ko. Ha? Nasulong ka dito na kulit na papa. Kulit na papa. Masura gaya ko. Makabalik ka na yan ba? Daog sa ako, bisa kung siya ako makita nito, lata, mga soda ko sa ako. Ako ang dugay niya, blangan niya. Ha? Ang tambali doon mo katong magsusinan ba? Nabutan niya. Asa ka dua, asa ka dua. Ayun sino na eh. Gusto nyo kasi mga ilaw. Hindi kasi ilaw mo, ada mga ligit. Pero kung ba, makapasa ba ko itong sa ang putasyon nila doon. Ngayon ako na nasa kapsira, wala to, kapsira, Kano sa mo magpa-exam? oh, nakay kwarta. Mahal, hindi natin lunis ko. Na Domingo man. Lunis ipas. Yung lunes ipas, yung kakwarta ko yung marin. Kuha na siya. Tiruan ang tiyang bisita. Oh. Sige, inumiyaya ito mo. Yaya ito mo. Yan. Dili probate, di ko tumoto ang resort dyan. Ha? Dili probate ko tumoto ang resort. Ikatulog niyang i-request na ako kapas. Importante rin yung ko dito. Kasi mo na sodium, potassium. Oo, sa tibok man. Examine man ko na tibok niya. Lawas. Or bakit iba? Kanang kapsila pa na ito rin. Murag kuan man na. Kanang malon. Ang Ang kapsila pa na ito rin. Malon. Diya, biya ko giri-refer atong kuan biya nga. Pa-examine sa kong lubog ihi. Sa kapsila. Ako niya ito kay mahalan ko. Ay karang mahalan ko ba? Wala ko katry kong pilagod. Ingan ko nga, nana ko nga, hindi ko nga, pwede lang sa ilan lang bibitsyo lang kay nagito na ko na andan. bibityo. Natigil-tigil lang ko niya pag-ipas na ako ba, ingan siya. Sa kapsila ko na kumapagsama sa tugod ihi. Nga ang ultrasound sa ilang bibitsyo. Di ba duhang ito kumapil ang request form, giyata niya na ko. Niniwan ko, pwede tingbo nilang silang bibitsyo. Nya, Tingin ko sa kanars. Nang sa kanars, itong tambok ka nagpaanak kaya na ako, magpag-iya dito ba? May sugot mo siya. Tag-anak na ito. Nagkatong usama, dita ka ayaw, yung tingo. so what's up guys, may gabi so sa di pa na ako tapusan na mga chismisan ni Mrs. Dere. Na ako yung mga shoutout ya ni Mark Anthony Minina. Kuha na siya guys, electrician. So sa gustong kuha niya, magpa kurinti o kanang gustong makurintihan,
message lang mo ni kuan Mark Anthony Menina, kuan sa electrician. O shout out ko ni kuan akong mga amigo diha, si kuan Adonis Istinso, si Rel Colonia, manggiitang Bukarilyo diha sa Tinabyunan. Og ni ako isuon diha, wa na magparamdam si kuan Vicente Junior Rolly, wa naman magparamdam, ay wa naman akong chatan, di naman mo kuan. Shout out ni Ray, share niya kuan kuan para makahibaw siya nga shout out ko niya kay nagsihog chat, di siya ma-reply ambot, wala siguro siya cellphone. Og nilang Cardo diha, Ricardo Butaslak, og ni kuan Cesario Role, ako ang manghod, o sa kuan ako ang nanay, og ni kuan Binji Yes Bukid. Shout out yung tanan diha, maayong gabiin yung tanan, og amping ta, og maningkamot sa tag mga kwarta asa tag sapi, diba? So maayong gabi.